dalagang magayon, you're always on my mind. You're one of a kind, just like Vulcan Mayon, yeah. Dalagang magayon, I will never stop, and I won't give up until you're mine, yeah. Guys, ang ganda. Dito ka na lang, ma'am. Ay, oo, dito na lang. Ibig sabihin, isang buong church niyan. Ayan. So, nandito kami sa TV. And ito daw, may ruins. Ang ganda. Para siya yung sa Bakakay na ruins ng church. Mami, anong ruins po ito? Simbahanan. Dating church po? Dati. Ay, si Mami pala ang ating may-ari. Ay, Mami, ang ganda niyan. Ganda. Pinicture namin yan kanina. Talaga. Parang yung gumawa. Wow. So, ito yung church dito. Dati siyang sinimbahanan or dati siyang simbahan dito sa TV. So, ganyan yung itsura niya. Napakaganda. Sayang, no? Pwede sana itong gawing tourist spot. So, punta tayo dito sa gilid. Ay, dito yung paggawaan nila, ma'am. Ayan. So, pumasok na sila doon. Kasi, si ma'am yung isa sa gumagawa ng pottery. Napakaganda. Tabi-tabi po. Oh my God! Ang ganda! Ang ganda! Ang ganda! Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Puntahan natin. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ang ganda! So, ganito talaga yung mga lamesa nila noong panahon. Diba? Ang laking bato. Solid na solid. Tapos, meron lang siyang patungan. Hi! Sorry po. Ma'am, anong tawag dito sa church na to? Ayan, tapos meron. Ayan, ang ganda. Ito yung parang altar niya. Dito siguro yung mismong altar na kung saan nandun si Jesus Christ. Tapos, ayan, paliko. Katabi lang pala kayo, ma'am, ng sinimbahanan. Hi, sir. Good afternoon. Ito yung dating sentro. Ang ganda naman. Eh, may mga nag-events pa po kayo dito, sir? Kahit ito, digdig may misa digdig itong pwede. Kaya lang, na oras. Pero may proposal ito sa tourism board. So, Yan, maganda. so, national heritage na gibaw na itong tourism. Yan, tourist destination. Tourist destination. Napakaganda po talaga nito. Parang, di ba, sir, no? Sa Kagsawa Ruins. Yes, Napakaganda. Anong nilin? Na sana ma-develop. Antala lang kanso. COVID. Bali yan, sir, na santo na nandyan? Kayo na lang po mga residente naglagay niyan? Bago na po yan. Pero yung lamesa, parang original pa po. Is Ketong Mayor Clotario. Oo. Pinagtakita. So, sauran bagay yung product ito. Yan na sa mga slots na. Yun lang. na lang din. Pero mahirap yun. Solid na solid, sir. Buong buo. Eto, sir, bahay niyo po katabi nitong sinimbahanan. Thank you, Sir Francis. Sana ma-develop to. Another kabuhayan na tao. Yes. Ano na ma-autob na sa brand. Kaya ito, binadjitan na nitang provincial government sa 5 million. Kaya lang, hindi na tuloy. Ang ganda. Salamat po. Thank you. Sige, sir. Napakalaki pa rin ito, sir, no? Napakaganda. Higit itong mas kompleto ang paligid kumpara sa Kagsawa Ruins. Thank you, ma'am. Salamat po. So, kung makikita nyo dito sa labas, ayan yung kanyang kampanaryo. Ayan, o, kampanaryo. And then, ditong side yung kanyang altar. And then, yun na yung
kabuuan ng simbahan. Napakaganda. Sana magkatotoo or maipautob na yung plano ng Department of Tourism na gawin siyang tourist destination kasi napakaganda niya. Sana i-develop nila. Bukod sa pasyalan, dagdag kabuhayan pa yun sa mga tao dito. Kasi magkakaroon sila ng extra income. Siyempre, pag pupunta na dito yung mga turista, pwede naman bisitahin. Napakaganda. May ihahambing mo siya doon sa Barcelona. Sa Sorsogon, di ba, sir? Yan, so Barcelona sa Sorsogon, Cagsawa Ruins. Ito nga, mas marami pa yung, mas marami pa yung katawan niya na nakatayo kumpara doon sa Cagsawa na halos yung bell tower na lang yung natitira. Ito talagang buong simbahan. At meron din ito doon sa Bakakay Albay. Sa Kuta, Bakakay Albay, kung saan meron din doon na ruins. Pero sana yung pag-develop nito, wag nilang lagyan ng mga modern figures. Sana i-maintain na lang nila kung ano yung dati niyang itsura. Ayusin na lang, linisin para maging tourist destination. So yun, sana, anong barangay yun, sir? Bye-bye. Yan, so yun na yung nakalocate sa barangay Baybay dito lang sa Tiwi Albay. So yun, sana ma-develop siya kasi napakagandang potential. Ang ganda, first time ko siya makita and malapit lang siya pati sa sentro ng Tiwi. Yun daw yung dating simbahan dito sa bayan ng Tiwi na ngayon ay, ayun na. So yun, ayun na yung Tiwi na church. So yun na yung bago. So sana talaga mabigyan ng pagkakataon na ma-develop yung ruins na yun sa barangay Baybay dito sa Tiwi Albay. So napakaganda talaga ng structure na yun. Yun yung talagang maganda pag heritage ang pinag-uusapan, mga lumang simbahan, kahit ruins na siya. Actually yun nga yung maganda eh. Kung ano yung iniwan na siyang ganun. Tsaka malalaman pa kung ano yung history ng lugar and yung history ng simbahan. So sana ma-develop siya ng ating Department of Tourism. Sabi ni Tatay Francis, nagpunta na daw at nag-assess na doon ng Department of Tourism and yung Cultural Heritage agencies. Pero 7 years ago pa daw yun and may budget na rin daw pero hindi daw natuloy because of pandemic. So sana pagkatapos nitong pandemya, maisakatuparan na yung pag-develop ng lugar para madagdagan na rin yung tourist spots. At the same time, yung kwento, yung historia, mai-share pa sa mga kabataan at syempre, ma-preserve yung lugar. So, yun lang. Thank you! Bye-bye! Ika sa kong pangituhugan, da ika malinguan bukon kang mamibitan. Gari sirang kang aldaw na maliwanagon, gari bituon sa bangging mandeklong aloy na kong nag-aalat, nya na ika sa kong naanap. Ika na sana ang kulang, simpleng babae na maarang.